meron po akong kwento. The Story of Four Candles. Meron pong apat na kandila. Nag-uusap-usap sila. Unang lima. Lima tayo. Apat lang eh. Okay. Ang unang kandila, ang pangalan niya ay Peace. Ang pangalawang kandila, ang pangalan niya ay Faith. Ang pangatlong kandila, ang pangalan niya ay Love. Ang pang-apat na kandila, ang pangalan niya ay Hope. So, habang nag-uusap sila, ang sabi ni Peace, bakit ganon? People are so angry. Nag-aaway-aaway sila. Walang peace sa kanilang puso. Walang peace sa kanilang buhay. Kaya naman, wala din peace sa kanilang bansa. So, nalungkot si Peace at namatay ang kanyang ilaw. So, yung pangalawang candle, si Faith, sabi niya, bakit ganun? Ang tao, puro gusto ko niyan, gusto ko to. Akin to, akin yan. Sabi niya, they are materialistic. And they do what they want. They have no faith. At nalungkot siya. So, namatay din ang kandila ni Faith. Pangatlo, si Love. Sabi niya, bakit ganon? People keep hating each other. They do not love each other, sabi niya. And they do not forgive. They have no compassion. Sabi niya, they are selfish. At nalungkot siya. At namatay din ang kandila ni Love. So, isa na lang ang natira. Sinang natira? Hope. Si Hope. Sabi ni Hope, ang mga tao, konting problema lang, nawawalan na ng pag-asa. Sumusuko na, sabi niya. Pero, ako, hindi ako susuko. Sabi niya. Kasi, ako yung pag-asa. Sabi niya. As long as I am here, I can still relight the other three candles. As long as I am here, I will wait for the Lord. I will never give up. So, I will continue to light the other candles para kaming apat, patuloy pa rin magkakasama. May natutunan kayo? So, in times of adversity, in times of suffering, do not give up. Ano man po ang nararanasan natin na problema, ano man po ang dulot ng pandemic sa trabaho, sa family, persecution man o suffering, do not give up. Huwag po tayong sumuko. Amen?